Hello guys! Welcome po ulit sa ating kusina, Jim's Cooking po. For today's video, magluluto tayo ng fried chicken Chinese style. Keep on watching! Ito po yung mga ingredients natin. Meron tayong bawang, sibuyas, star anise, and then soy sauce, chicken leg quarter, and then sugar. Pwede rin po yung brown sugar. Meron po tayong tubig dito. Bali, 5 cups po yan. And then, ilalagay ko na po yung soy sauce. Lahat po ng ingredients dyan, pagsamasamahin natin. Po natin pakukulan ng ating chicken. Hinaan lang po natin yung apoy para hindi po siya gaanong lutong-luto at magtutukan yung balat ng ating chicken. Mga 10 to 15 minutes ko po siya pinakuluan. Naman po, nagpainit na po ako ng mantika dito sa ating cooking pan. Po, mainit na ang ating mantika, so dahan-dahan nating ilalagay ito. Naman po, babalik na rin natin to para patay ang pagkaluto ng ating chicken. Ayan guys, pansin nyo po guys, oh, medyo malutong po ang ating chicken. Ginamit ko pong gravy yung ating pinagpakuluan, and then nilagyan ko po siya ng all-purpose flour, and then tinimplahan ko po. And guys, marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Bye!